Ginhangkat ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro ang mga Pilipino sa Canada nga nagharas sa iya nga magpasaka sang panumbungon sa Ombudsman kag Department of Justice kung mayara mga ini sa ebidensya batok sa administrasyon ni Presidente Marcos. Ini matapos ginpalapitan sa mga Filipino protesters kag ginsinggitan sa mga tinaga nga nag-aatake sa administrasyon kang isang magnanakaw, maleta kag BBM resign. Sunod sa iya, wala dapat nagpakita sang kaangay nga akto ang mga Pilipino ilabi na sa gwa sang Pilipinas kag dapat lang sa mga inipabutsag ang ilang pagpalangga para sa pungsod. Ginsiling maniya nga normal lang sa kada pungsod nga mayara sang ginapaligayon nga mga rally apang dapat mayara ang mga inisang basihan o kung nagkaigo nga mga ebidensya. Siguro lahat naman ng bansa at lahat naman ng mga leaders ay sanay sa protesta. Ang tanong na lang natin, yung kanila bang sinisigaw ay may katotohanan? Ang kanila bang sinisigaw ay mayroong basihan? Kung ang kanila bang isinisigaw ay talagang paninira lamang at walang ibang dahilan kung hindi ibaba ang bansang Pilipinas sa mata ng ibang bansa. Ang kabainsang pahayag ni Undersecretary Attorney Claire Castro.